Si Papa kasi pinaluto ko na saging, tinan niyo. Hilaw pa yung saging na niluto niya. Ito talaga, ang ganda niya. Ganyan siya. Problema namin dito, ang dami namin basura guys. Oh, kasi walang basura. Na. Hello guys, good morning. So today is happy Sunday. Today is September 8, September 7, 2019. So today is Sunday and maaga kaming nagising ni Papa kasi magsisimba tayo today, and ang niluluto namin is, kita ko sa inyo, tulog pa pala si Hagrid. Ito. Si Papa kasi pinaluto ko na saging, tinan niyo. Hilaw pa yung saging na niluto niya. Ito ako na nagluto nito. Ayan. Ano lang siya, niluto sa butter. Tapos ito na lang, tapos egg. So yan lang yung aming ano. Tapos nagsaing na ako para mamayang lunch. Pag uwi namin, may kanin na kami. Tapos yung mga sinampay dito. Ayan. Kahapon yan ang mga sinampay. Tsaka yung mga flowers, oh. Tingnan nyo. O, diba? Ang ganda ng aking flower. Namulaklak ulit. Tingnan nyo to. Ito pa. Pa. Bongga. Ito talaga, ang ganda niya. Ganyan siya. Until now, hindi ko pa rin nata-transfer sa pot yung mga bulaklak. Wala pa akong time, pero ayun, ang ganda na nung yung purple na flower, kasi talaga talaga siya, hanging kasi yun, kaya pag ganyan yung niya, yung tubo. Ang ganda. Hello guys! Ayan, good afternoon, hapon na. Good afternoon. Ayun si Hagrid, nag-ano siya, ng kanyang chores. Tawag dito. Binabrush niya yung kanyang mga slippers. And then pag iaano niya itong mga flowers, and then i-arrange itong labas. Si Papa naman, inaano niya yung mga sinampay namin na okay na, init. Kasi magkakap kami dito sa labas. Ang ganda ng mahapon. Halo nyo, nakakitan talaga ako sa kanya. Ayan. Didiligan to ni Hagrid ngayon. Problema namin dito, ang dami namin basura guys. Oh, kasi walang basura. Hindi kinuha ng mga sa basura. Yung garbage truck hindi nila kinuha. Kaya ayun. Ayan, kape tayo guys. Hi pa. Hi guys. Ang ganda. Ang ganda ng ang ganda ng hapon.
basura namin, oh. Ang dami. Hindi kinuha. Ano sinabi mo? Ang ganda ng hapon. Ah. Ang ganda mo ba ang hapon? Ha? Ganun pareho mo. Anong tawag doon? Anong tawag doon? Ang ganda. Like you. Kasing ganda? Plus star. Ito. Dito. Dito. Maaptan naman ang maplakan Ito. mo. Ikaw, basta okay na Tanaw ito. tayo mo ha. Kay... Basta, i-plaster dito. I-pass mo rin mong sirdan. Ikaw. Mana ka? Ako. Mana na ko na? Basim. Basim, isa naman. Ang iyo kasi islaw na magupining ka. Kaya layo kay inyo nga kay basis islaw may team leader kay mo. Ikaw. Makuan po ko ni Oliver na And then, iya may suon na igoy na si islaw ito pining. what's next? Gambakan ka na. Inama, oh wow, nice kilang dog. Gambakan ka na, ma. Isa lang iro, doy. Lagi akong German Shepherd. Ay, dili hikap. kuwang mo gay mo Hikap. dili samot man mo dili. Inyo na? Hindi kay kulang mo gay mo. Style mo aya sa kung mangita mo ikalain aya Gambakan ka na, ma. makasugod na igasain para dili ka maka Kana. Bakon mundang ko, may eh. ka ba kay lai kapuyan na kay gay layo kayo ay ra ka mundang kung makasugod na iga Dayon. So, yung next na trabaho, di ba ikaw ba aya na ka kung kuan kay para dili ka sa igadaan kung okay na nakasug tanaw nimo na makapasar ka ay ka mo ipay balodaan kay di mo ka detso bener-bener. daghan na. Sige pa. Oh, pag tanaw to ito resulta sa mo. Manam juranan. Oh. May ako ngayon, magani pasalamat ikaw wala bisag walay bisag gamay way pendings. Pero class B lang ubis. Sobrang na daw katambok. Dali na. Katayo mo, kisikpit dito mo kaya niwang mangga. Ilis na ba, oh. Aw may noon. Kani Dito. silang sa office gani na ipakuan ni sila Tapos gipabalik. pa na, baliktad na sa ng sleeper. Aw ganing sting kay ilang kuan mo. Diabetes, kaya pero okay mo na siya, dili mo kayo na siya. Nila kuan ang ila yung kuan yung kuan mga hipa o ganang mga drugs. Kana yun. Yung nila kan. Init ko dito, ano din ka, ugmaw. Hindi na baka dito yun. Banto brada na di siya makana kay kana biya kay takin may mong sponsor sana. Muliga kana. Tubo ka na. Ayo ay ka kasi kami tayo. Taro nga. May mo umujud ni sa desisyon ni. Ambot na namin. Wala may kabalo. Kasi kung siya. Wala naman yung duty siguro. Murag katong lang kan. Sabado. Murag ano. Basta hindi ko sure kung ta-duty o wala. Murag wala na lagi ito sa kabalo. Kabalo na siya daan na yato dahil. Nasa sakit na ito. Hindi siya itis na ito sa una rin. Hindi ka kakita. Karoon pa naman tayo. Basim. Basim yan ang biliran. Taro nga, baliktad. Baliktad ang sleeper. Na. Muna imo work.
Are you done? Thank you. Very good. High five. Agay. Alam mo, wala ko sa mga na. Pwede ka niya kapag niya po niya ka. 5 lang siya ko ang 5 ay bili lang sa kaya ka kapalit o konti sirado kay sila. Kasi na di ka kapalit o gatong bibli. Bakit sa bibli sa computer? Sirado ba man na sila? Papalit mo. 5 lang siya ko ang mama 5. Depende na magkano yung 5 ang 5. Yan na. Una, pika sa. Yan ang 5 kay. Water. Ha? Water. Lagi, ayun na ito na yung